travel, mukbang, hosting events, everything on Pollux TV. Hello mga Paps, welcome to my channel, Pollux TV. Hello mga Paps, padulong kita dito sa CDU, sa may North Reclamation area. Diin may pagahapon nga motorcade sa STL nga Partylist. Diin usa sa mga nominee niini ang akong bro Roger Dicon nga usa sa chairman sa Federation of Small Bikers Philippines in Cebu. So makita-kita karon ang mga tanang mga presidente sa federation diha sa CDO karon. So umani ko ninyo para usa makita ninyo ang karaban. So tara na, let's go. Hello mga Paps, yan po kita sa CDO, no? Then atong may nabi ang mga leader sa mga isig mga leader sa batang grupo, no? So iya ang kinadaghang grupo sa motorista nga ang UXR sa Talisay. Atong pinabiko ng mga leader ni mga Paps nganong suporta sila aning gitawag na to motorcade sa STL, di ba? Pareha mabiog mga katungod nga suporta gumikan ang nominee ni ang among Roger, si Roger Dicon. So tara na, atong hinabion mga Paps ang UXR. Let's go! Yes mga Paps, yan naging mga Paps ang UXR team diya sa Talisay City. Mga Paps, atong hinabion mga Paps. Nga nung suporta sila aning gitawa karaban ni sa STL, no? So atong hinabion mga Paps ang ilang presidente mga Paps. Kasi mga na to ba? Grace. Si Grace, mga Paps, si Grace mga Paps. Sa atong Hi mga kapaps. substitution si exam. Listen. Ano ba? Ang tip ko ka sa sa loyo ng Paps ang iya mo. Nakainom si tatay. So atong hinabion mga Paps. Nganong di sila karon dire? Ma'am, nganong naamo dire karon? Disipon kami sa STL. Sa STL. Sa FSB. FSB. Anniversary daw. Yes. So bago pa kasay? Karon pa ko naka sulit yung mga kapatid sa si Roger na laging mga nasa federation. So tanan tinguro daog lagi ang STL. Sa inyo mo kalimot sa 69, number 69 sa BALOTA. daog na. Daog na daw, no? Daog na. So sis, siya mong tanaw, daog yun. Daog yun. So, Solid. solid. So thank you, no? So salamat namin ninyo sa UXR team. Talisay. Salamat. Salamat ka ninyo. Yes, mga Paps, yun nakita ka naman sa area mga Paps, kung diin ipagayon ang motorcade mga Paps. Isa sa mga leader sa riders mga Paps, ang sulat ng amigo mga Paps, Vice President sa Barkadista, no? Mostly pinakadaghan sa mga riders mga Paps. Atong hinabion kung nganong nisuportar siya aning karon nga sitwasyon nga parid karon nga iyo. But nganong ni kuan mo juga ba disiport sila na Kusgi. Sa kuan, as motorista, support ka. Sabi sa pag-pasin ko, atong niya. si mas akong gingon kanina mga Paps no nga si Roger usa ka chairman sa Federation of Small Bikers nga diin
gimugna ang lilaing mga presidente, no? Ilang i-organize ang presidente din sa Cebu. So mo na was karon nga si Roger nga nominate siya sa party list. So mo na mao pareham yung purpose nga pag-support ni Bro Roger. So mga Paps, mo niya ang atong markanista ang ilang Vice President. So bro, thank you so much. Salamat sa leader, kapo ng mga leader sa mga Paps nga nag-aapon sa Bisang Federation of Small Biker. Binang ni malikon to nilang sa Bro Roger. Sabi ang suporta sa nani niya. Kanong imo ginang suporta sa Bro Roger? Ay, gwapo man. Gwapo. Basta gwapo. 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 Atong suportaran basta na tao nga gwapo. Basta tama ko ako ko sa suportaran. Oo. Sumana nga saludo ikaw di nga pagka-presidente. Di man 300 kabuok libro brago ba wala pa mababot ko. So Paps, mao to ha ikatulo na kong nakuha ninyo. Dagko nga ang grupo. Congratulations. Yung mga Paps, sinasabi mga Paps at mga leader, mga Paps, nag-organize na sila kung asa ang ruta. Padoong ang distinction at kamo. So, diri sa Sidiyo, padoong sumandawi. Atong paminahan mga Paps. Sino na ito mag-tikap? Ang tukar STL. Ang tukar to siya sa STL. Mutalan na itong tarpulin dahil white art niya. Hindi rin pinagpaho. Gusto ko nito. Okay mga Paps, istorya na namin karoon sa ruta. Bro, give mga usa sa mga organizer. Hello. Hola. Bro, asa atong ruta. Mandawi, Cebu City. Mandawi din sa Cebu City. Padulong. Cafe Racer. Sa Cafe Racer. So, ato niya mag-stand sa Cafe Racer. Dire, Mandawi, din Cebu City, din sa Cafe Racer. Daog. Kaya sila, pwede niya, plaza. Sige niya naman. Hindi na makakagarap namin. Hello mga Paps, nami bag-og si Kaz mga kapaps. Diba? Sa party list nga STL 69. Number sa Ayaw kalimot sa balota, numero 69. Sumano na among bagong si Kaz mga kapaps. Tara mga kapaps. awan ninyo. Pas lang pirmero, oh. 69 sa balota. 69 sa balota. Yes mga kapaps, yan na ginapot na mga kapaps ng among chairman sa Federation of Small Bikers. Ikaw na among isportaran sa STL. Yan na mga kapaps, ang interview mga kapaps. Unsa ganang STL, unsa yung platforman ini. Ano bro Roger? Unsa ganang STL bro Roger? Buya. Kuan mo yung tirada ko sa? Sana? Ha? On the spot ba? Bago na gana ambush interview. Buya niya. Hindi na. What's may mong pangalan sa imong vlog? Polax TV. Polax TV. Agahiga, no? O, supportan rin ninyo mga higala ang Polax TV. O, no? I-like, like, subscribe, and share. click the notification button and share. O, no? So, mga na si Polax, maing tao. No? So, ato ni tabangan, no? Atong i-supportaran ang iyang Polax TV. O, bisag iya kong i-ambush interviewan, no? Pero, ayaw lang mong kalimot atong suportaran ang STL Partylist number 69 sa BALOTA karong Mayo 9. No? Kami si Polax, brother ni sa Small Bikers Club of the Philippines. No? Kausan ni sa among presidente sa among Small Bikers. He's been very loyal to the organization since 2010. So I hope to like, subscribe, click the notification button and share para makakuha si Polax TV o more subscribers. Alright! Ayaw sa kalimot mga kapaps. STL. Numero 69 sa balota. Alright, thank you. Pusta mo mga milenaryo, pusta mo sa STL. Mga Paps, gusto ko na itong motorcade. So, magkuha na ta, idahiglik ko nila.
So, watch it! Higmata mo sa buntag Mag-69 69, 69 ka push up 69 69, Kung mukaw nagpamahaw Mag-69 69, Itlog hotdog wadog kanon Tag 69 69, 69 na tong hinumduman Karong umaabot nga may 9 Numero sa STL Partylist 69 Naghuwat ka o masakyan 69 69, Ka-69 ka sa linya 69 69, Gigo tumaong nagsnacks ka 69 69, Kwek-kwek kog bugnaw nga soft drinks Tag 69 69, 69 na tong hinumduman Karong umaabot nga may 9 Numero sa STL Partylist 69 Hello mga kapaps! Yan ang kita sa coffee racer mga kapaps, no? While ang mga nagkarampan ng motorcade at mga uban, padong pa sila sa Puente Osmeña. Pag Puente Osmeña, padong dito sa Kulon. Yan diri na sa padong sa coffee racer. So meanwhile, ato tayo tanawon usang sit up diri sa coffee racer mga kapaps. Kung na-sit up na bagyo, so ato tanawon diri mga kapaps. Yung mga kapaps, dahil sa sulod mga kapaps, makita na ito mga kapaps, na di ay registration, no? Form. Ay mo pagka-pilapan to. Ano ito dali mga kapaps? Ano ito dali? Si Sister Liza, mga kapaps, o sa mga president sa Vans Rider sa Maulagina nga basta Pimbro Cast Federation, always give me support ni Bro Roger, no? So sa na-addresses? Malay mo, kayo mo ito magpa-register. So magpa-registered ang Mga muari. Muari. May kung gustong name niya, mabutang gustong telephone number niya, natay mga parapos. ano natin raffle draw na karon. So mga paps na tayo raffle na mo niya mga minor prize, no? Then ito makita mga kapaps, so sit up na siya mga kapaps na mga table niya para sa mga riders. Yan nasa tayo live van. Karon na to na ito makita mga kapaps na live van, no? So karon na to sabdi ay mo wabot ang ato mga riders. So ato na lang pabuto ato mga riders karon taon. Yes mga kapaps. Iabot na mga kapaps sila sa dire sa coffee racer. Atong tanaw sila mga kapaps. Higmata mo sa buntag Mag-69 69, 69 ka push up 69 69, Kung mukaw nagpamahaw Mag-69 69, Itlog hotdog wadog kanon Tag 69 69, 69 na tong hinumduman Karong umaabot nga may 9 Numero sa STL Partylist 69 Naghuwat ka o masakyan 69 69, Ka-69 ka sa linya 69 69,
tumaong nagsnacks ka 69 69 Kwek-kwek kog bugnaw nga soft drinks tag 69 69 Kaya naman sa akin tabukang pwersa sa Federation of Small Bikers at yan na sa Kamo Resort. Tara na at mag-enjoy mga kapaps. STL Partylist tayo. Igmatangin mo sa buntag mag 69 69 ka pusta 69 kung mo kao nagpamahaw Og sa repa napugos ko ba? Oh, nagipugos man ta. Wa man tay mahimo magpalugos or man puta. Di ba? Di alalim mahimong bayot. So, mo na natay dance contest. No, 69 dance contest. So, di na ginalisod ng 69 kay imposible wa pagit mo kay baloan ng 69. Sa pinakangilngig nga mo sayaw, ang mudaog mo na pinakamanyakis. O gusto mo mudaog, hala pag minaniyak mo. Nadaog na rin konsol. Daan, no? 69. So, tinuslukay man eh. Tinuslukay. Ana, kita mo, ang istorya pa lang ana, bastos na. Ana, niya isod. Isod na, inatbangay mo, na ituslok. Depende sa hugot. Og luag, wang-wang na kayo. No? So mo na, 69 handshake. Mga Paps, di kita kami paklan mga Paps. So, gunaw ka mga Paps. Nasa na mga rider ka di ako na rin. So, kainan mo na Paps, ha? Sound check, hey. Hey, sound check. A few hours later. Okay mga Paps, manasa na pagpagaon mga kapaps. Manausap ang jamming sa banda. O karon ang itabo karon mga Paps. Mga games na sad karon. So, ayo palingan mo karon nga games sa nagimo sa STL. Ayo lang kalimot lang yun nga pag butar sa
69 sa balota. So, napahatod ka rin mga Paps. Nag-games pa rin sila ka rin. Thank you so much. Hiningan ng pera ng batang tulubin. Pasensya na para sa tempo. Nagkain na ako sa binagpasti. Alagang iba ako po. Two hours later. Disco na rin, Paps. Sagay na mo ka mag-disco na. Ang oras ba mo, gabihin na dako. Karon, disco. Kaya mo. Tao ba na sumayay? Kayo ba'y sanimlayas? Labi na po balibo. May pagkino kapagat. Ibig saning mga siki. Labyog saning mga kamot. Gabi natin sa saan lugar. Wala na magsasarap sa pag-ibig natin. Sana ay nababakas itong awit na pag-ibig. Awit natin ang mga nagkakalunan. Katapos ko naman ang nagkakalunan. Ang isang ibig ay parang lansangan na pagdalawan. The next day. Mga Paps, sorry kayo, wadyo ko outro gabi, no? Gabi ka niya, alam na sa gabion. Pasapasad, sobrang ningaw. Ako ba-expect nga, tingali dito, gayon na, sa among karaban, then padong sa coffee racer, dito kami nag-standby, tanang mga leader sa Federation of Small Biker o mga member. Dito makita nimo ang kaanindot sa program na ilang gihimo, no? Like for example, na ay mga pakulo nga raffle draw, na ay live band, na usab mga Paps ang gitawag na ito mga comedian, no? So, malingaw juga, beer. Grabe beer sa mata grupo nung gipanghatag sa STL, grabe karagad. So, salamat to sa ko sa support sa akong mga kauban, no? Nga, sa CIR nga si France, no? Nga niya to sa dito. O sa akong Los Ridos Riders. Thank you so much sa pag tambog usab sa mga event. Nga, magpasalamat to sa ko sa ako mga federation nga mga leader nga ilang paghangop sa kanako nga isip ilang suod nga amigo. O labi na sa tanan nga pasalamat usab ko ni Bro Roger, no? Nga sikad nominee sa STL Partylist 69, no? So mga kapaps, ang hangyo, no, nga unta mubutar kita niini, no, STL sa party list numero 69 sa inyong baluta. So thank you so much sa pagtanaw sa akong vlog gabi. Sa sunod na usab among ride dito sa Norte. Bye bye. 69 69. Sa una lang ang imong push up nga 69 69. 69 na tong hinumduman karong umaabot nga may 9 numero sa STL Partylist 69.
69 Dito sa Bye-Bye City, STL Partylist kami. We love you, Papa Roger!